My battery is dying. Good afternoon, guys. It's Tuesday. Here, I'll take that. Mag-vlog ako kasi magluluto ako ng arroz caldo. Pinakuha ko sa kanya yung bag kasi ang dami na dito. Ito yung, kaya ayokong mag-ipon ng mga ganito kasi nakakainis. Ang kalat-kalat, tingnan. Ay, okay, maliwalas na siya tingnan. Nalagay ko siya dun sa bag, port power bag. Anyway, nagpa-steam sila ng pork bun kasi nagutom na siya, guys. Anong oras pa? Maaga pa. Actually, kakarating lang namin galing work. May nagbabasketball talaga sa labas. Anyway, magluluto ako ng arroz caldo. Hindi pa ako nakaluto ng arroz caldo, guys. So, first time. Malamig na kasi yung panahon. Ngayon nga medyo sunny sa labas, but it's cold. Not like super, super cold. Pero see, it's sunny. So, we will cook arroz caldo. Excited na ako kasi ang sarap niya kainin, lalo na sa ganitong panahon. Why is it dark? There you go. So, mag-arroz caldo tayo. I-prepare ko na yung ingredients. So, ito, sobrang dami. Spring onions. Kasi wala silang paunti-unti lang dito. Ang dami. Hindi ko kailangan ng ganyan karami. And I think last time bumili din kami ng ganyan kasi kinailangan ko siya sa isang recipe tapos nasira siya kasi wala. Yung kailangan ko konti lang. And then ginger, garlic, onion. Asan yung ating chicken? Oh, what? Yung egg namin, isa na lang natira. So, punta kami ata ng shop maya-maya lang para, yeah. And you know what? If we can find sticky rice there, I'll get sticky rice. But it's not needed. It's like a combination of sticky rice and regular rice if you have sticky rice. Yeah. But if you don't have sticky rice, then that's fine. You think they won't? Yeah, I actually looked it up today, and Woolies have it, but not all the Woolies, so it's not worth going to a Woolies. Yeah, walang sticky rice. Okay lang din naman. Nagnood-nood ako ng mga video kanina during my break sa arroz caldo. Pinanood ko yung kay April, Cook with April, and then Panlasang Pinoy pinanood ko din. And yeah, I think I have an idea on how to cook it. So, yes. Ano pa ba kailangan natin? So, rice, and then chicken, and then... Ito, hindi ko pa ito na-try. See, we have a lot of drinks na... Kaya ayoko masyado may bisita. Kasi bumibili kami ng drinks, tapos hindi naman nauubos. Tapos kami yung uubos. Ayoko na Maganon sila. Ayoko mag-soft drinks, guys. But is this a soda? Or what is this? You won't like that. I won't like this. No, I'm only open that when like my family's around because you won't like it. Okay, so this is an Italian thing? Yeah, it's a soda. It's a soda? Why don't you think I will like it? It's got a very unique taste to it. And I end up drinking it all, so I don't want to drink it all. Yeah, yun nga eh. Alam nyo ba, nung sa Pilipinas pa ako, kasi di ba may tindahan kami? Araw-araw talaga. As in, araw-araw ako nagkukook. Kasi ang sarap, ang lamig. Tapos, ngayon hindi na. Pagdating ko ng Australia, tubig na talaga ako. Nagkukook lang kami kapag may family dinner, or kapag may bisita, or kapag kumakain sa labas. Pero kapag dito lang sa bahay, tubig. Tubig lang talaga. And I'm so proud of myself. Kasi hindi na ako nag-crave ng coke talaga, guys. Which is good, kasi noon talaga wala. Coke lang talaga lagi. What are you doing? Your pork bun must be, like, ready soon. Did you take note of the time? My husband is naked, people. He's doing the naked dance. After maluto nito, punta kami ng Foodland. Guys, hindi ako pro, ha? Pero, may papakita akong trick sa mga hindi din marunong magluto dyan. Kasi ito, no, hindi ko pa alam tong trick na to, sobrang nahihirapan ako. Sa mga pro, wag nyo na akong pansinin kasi alam nyo na to eh. Pero sa mga hindi marunong, magbalat talaga. Ng garlic, ito parang wala tong kakwenta-kwenta sa mga may alam na, guys. Pero sa mga hindi nakakaalam, the best way to peel it para hindi siya pahirapan. Kasi 'di ba kadalasan, ganito ipil natin tapos ikakat natin yung garlic. Wag. Yung gagawin is ito. Ano bang tawag dito? Ginaganito ko siya, oh. Ganyan. Tapos madali na lang kunin yung guys, balat. Hindi na siya pahirapan. Kasi kapag hindi mo siya ginanito, parang dikit na dikit yung balat sa garlic.
See? Nagturo sa akin nito yung friend ng mama ko. Kasi parang nagluto ako ng spaghetti one time sa bahay. Tapos I was preparing the ingredients. Tapos parang nakita niya na sobrang nahihirapan ako. Sobrang tagal ko na tapos magbalat ng garlic. So sabi niya ganito, oh, i-ano mo muna, parang ganito ba? Ano ba tawag dito? Ganyanin mo muna. Tapos, kunin mo yung balat. So, sobrang bilis lang kunin ang balat, guys. Tapos, ano pa siya, maganda pa siya para sa garlic kasi, lumalabas talaga yung lasa ng garlic. Lumalabas yung kanyang katas. See, kapag ito, binalat mo, sobrang hirap kasi dikit na dikit siya sa ano, sa garlic. So, ganyan muna. And then, kunin ang balat. O, diba? At least may natutunan kayo sa akin. Sa mga marunong na, huwag niyo akong pansinin. Nagmamagaling lang tong batang to. Tapos, ganyan na. Ayan. O, diba? Nagmamagaling si Reyes. Nagmamagaling si Reyes. Dito kami sa Foodland, guys. So, nandito yung rice. Tingnan natin kung meron sila nung... Coconut milk in the future. Yeah, I know where to find coconut milk. Wait, let's look for it, babe. Ooh, sushi rice. Is that sticky rice? The sushi rice? Tingnan natin. Walang sticky rice, guys. Ang lamig, grabe. Tapos dumaan pa kami doon na sobrang lamig. Dito kami sa egg section. Ang lamig dito sa loob. Na alam nilang malamig sa labas, pinalamig pa nila ng bongga sa loob. Hindi lang dito sa fridge na area, ha. Like, doon kanina naglakad-lakad ako. Sobrang... Ay, palayo tayo. Layo tayo ng konti. Uy, grabe yung lamig, guys. So cold, babe. It's freezing. Yeah. Pero you're wearing a singlet. Put your seatbelt on. Yeah, put your seatbelt on. No matter how close it is, put it on. Put your seatbelt. Is that mommy? Huh. We are home. So, bumili lang kami ng eggs. Kasi nga, isa na lang egg yung natira sa amin. And kailangan natin yan sa ating recipe. And then, I got chicken stock as well. Kasi naka-sale siya. And Dan is not sure kung bumili siya nung Sabado. Bumili siya. That's alright. Dalawa yung ating chicken stock. Why not coconut? Chocolate. Okay, ito na yung so far na-prepare natin, guys. So, we have spring onions, ginger, ano tawag dito? Ang tawag dyan? Onion at saka garlic. Yun! What are we up to, Mr. Bear? Hello, I miss calling you that, Mr. Bear. You were my Mr. Bear. Thank you. Thank you. Thank you very much. Port Power! He's running tonight, guys. Okay, so we have the... Okay, get the big pan, please. Is that... Pot. This one? Yep, that one. Yep. Please. Or that? Or the medium one? What do you think? Medium? I think that's too... Yeah, sure. Sige, bahala ka. That'll be fine. Okay. Alright, do we have to put the oil? Yes, just a tad bit. Just a tad bit of oil, please, mister. Yep, thank you. Alright, una guys is onions. Lagyan natin yung onion. Hintayin natin na maging translucent yung onion, char. Sa previous vlog ko, inano ko siya, sinabay ko siya, pero ngayon, unahin natin yung onion. Onion. Hintayin natin na mag-translucent, tapos lagay natin yung garlic. Igigisa natin siya, guys. Yung chicken natin ready na. Ano ko na yung chicken. Ano tawag doon? Basta na-slice ko yung chicken. Ano yan? Tatlong chicken thighs, skinless, at saka boneless. Now, wala akong like specific na recipe na ipapalo, pero I did watch Panlasang Pinoy's video and then April, Cook with April as well. So, yeah. Sa kung ano lang maalala ko. O, diba? May ganun-ganun na ako. Now, garlic. Maybe you will like this, babe. Can't be any worse than the last one I had. You don't like the smell? So disgusting. I can't. I know. Is it really that Oh, bad? it's horrible. Sorry. That was bad. That was disgusting. Did you like it? Was it done right? I did like it, yeah. I thought Okay. that was done right. You like poison. No,
Trying to kill me. That's not how you kill a bear. Starve him to death. Now, hintayin lang natin na lumabas yung amoy ng garlic, tapos lagay na natin yung mamaya. Ito. Now, yung guys, yung tawag dito, ginger, nilakihan ko siya kasi ayokong kainin yung ginger. Pero depende na sa inyo. Kasi nakita ko kay Paglasang Pinoy, sobrang liliit nung niya nung ginger niya eh. Can you smell the garlic now? Smells good. Now, ginger. Igisa mo lang yan, guys. Tapos after yan, lagay natin yung chicken. Ganito na yung itsura niya, guys. Naamoy ko na yung ginger. So, ilalagay na namin yung chicken. Nagbo-boil na din pala kami ng egg. Before siya sobrang maluto, ilalagay natin yung rice. So, wala pa kaming cook na rice. Diyan na namin siya lulutuin. Yung rice, sinugasan ko na yan. 2 cups ng rice yung ilalagay natin. Kasi yung ating chicken stock is 4 cups. And then, meron pa din kaming chicken stock dun. So, ito na yung sobrang nagpapalasa sa kanya. Kung kulang pa yan sa lasa, lalagyan natin yan mamaya ng patis, pepper, mga Cool. ganun. How long does this take to cook? I don't know, 15, 20 minutes maybe? Yeah. Then, in a bit, we will put the chicken stock, babe. Okay. Is it eggs all done? I'm not sure, is it? Did you tell her? No? It's on, it's on. Okay. My Australian husband cooking arroz caldo. That's the title? I don't know. That's the title. That's the title. Okay. All of it? Yeah, all of it. Really? Yeah, that's 4 cups. This is supposed to be soupy. There you go, babe. Yum! So yan, hayaan na lang natin yan guys na maluto yung rice. Takpan lang natin siya guys, hintayin natin na maluto yung rice sa loob. Guys, ganito yung itsura ng arroz caldo natin. So nilagay ko yung chicken stock, diba? 4 cups yun guys. Tapos naglagay pa ako ng siguro mga 1 cup na tubig. Ang ganyan na yung itsura niya. Actually, papatayin ko na to kasi si Dan tumakbo. Hintayin ko lang na bumalik si Dan before ko siya tapusin talaga. Like before ko ilagay yung egg and all that. So while hinihintay natin si Danny Boy, ano tayo guys? Skincare! Skincare! Masarap pala siya. Tinry ko siya. Wala pa nga lang akong nilagay na patis kasi, again, mamaya na natin siya tatapusin. Okay, skincare lang tayo guys. Mabilis lang to. Tatanggalin ko lang yung makeup ko gamit yung aking makeup wipe na simple. Ito. And then, yun lang. Kasi wala ako masyadong makeup. Nag-ano lang ako. Finil ko lang yung eyebrows ko. Tapos nag-concealer lang ako. Powder. And blush. Highlight. Lip tint. Yun lang. Okay. Let's remove our makeup. And magbibihis na din ako kasi naka-work. Ano pa ako? Work clothes. Guys, pakita ko lang. Wait. Nanonood ako ng vlog ni Aisha. Yung dancer sa umaga, madam sa gabi. Pero ipapakita ko sa inyo guys, yung aking ginagamit na toner lately. Actually, paano siya? Pa-alternate ako nitong Mario Badescu na facial spray with aloe, herbs, and rose water. Bigay sa akin to ni Lyra. Thank you, Lai. I have been using as well lately. See, meron na ako. Dito na ako, oh. The Centella Water Alcohol Free Toner. It's from COSRX. So, ano siya, guys? Sobrang bilis lang nyo. Ano mo lang siya? Spray mo lang siya sa mukha and napaka-refreshing. Hindi na ako nagki-cream, guys. Nag-ano na lang ako, nagsispray na lang ako ng toner or yung water from Mario Badescu. Tapos, nagmamas ako 2 to 3 times a week. And yun lang yung skincare ko sa gabi. Very simple lang nung nung nighttime skincare routine ko. If you guys want to see like a full on skincare routine, like kung ano yung ginagamit ko sa umaga, then let me know. Let me know. And I'll do my best to do it for you guys. Pero, yeah. Yun lang. And siguro si Dan, mga 30 minutes pa yun. Kasi 15 minutes ago he left and he usually runs for 45 minutes. Ang bango, guys. Ang bango ng ginger. Wait, sorry. Ang bango ng ginger. Anyway, wait, i-pause ko lang si Aisha. Naglagay ako ng more tubig pa. Para arroz caldo talaga siya. Lalagyan na natin siya ng patis, guys. Para pagdating ni Dan, ready na ang ating dinner. So, ito yung patis na ginagamit namin. Squid brand fish sauce. Ingay naman ang TV. Uy. Ay, ilalagay ko na pala yung itlog, guys. Ilalagay natin yung itlog.
And then, maglagay tayo ng pepper at saka patis. Luto na to actually. Lutong-luto na to. Hintay na lang natin si Danny Boy. So, I think all in all, yung tubig na nilagay natin, siguro mga 4 cups ng ano, diba? Chicken stock. Tapos, siguro mga 6 cups lahat. Nilagay ko. Tapos, dalawang cups lang ng rice. So, yeah, okay naman siya. Kahit na hindi siya madikit na rice, okay lang siya. Wait, tikman natin. Kung masarap na ba ang ating lugaw. Guys, masarap. There. Hintayin natin si Dan, tapos kakain na tayo. Ay, magpa-plating ako. Char, plating pa more. Kachar! San ana, oy! Kachar! San ana ako plating, oy! Da! Patay! Guys, na-proud naman ako sa plating ko. Lika na, babe! Uwi ka na! Muwi ka na! Kita mo aking plating! Bongga! Teka lang, guys. Instagram story muna natin yan. Yung paglagay-lagay ko ng hard-boiled egg sa ano, sa arroz caldo ko, walang kakwenta-kwenta kasi tinanggal ko din siya, tapos kinat ko siya in half. Ay, nako, yung mga decision natin sa buhay talaga minsan, walang kakwenta-kwenta. Anyway, I'm now plating mine. Kasi tapos na yung kay Dan. Char-char talaga yung pa-plating ko. Hindi naman ako kumakain ito, pero lalagay ko pa din siya sa plate ko, guys. Kasi, diba? Presentation is the key. Ito, nabili namin to. Sobrang tagal na, guys, sa Asian shop. Fried garlic. Yan. Guys, ready na yung mga arroz caldo natin. Ang bango, kasi ang bango ng fried garlic sa ibabaw. Tapos na-ready ko na din yung pang-lunch ko para bukas. Maya ko na siya i-close para lumabas muna yung steam. I-try nyo tong recipe na to, guys, kasi sobrang dali lang niya. Tapos, ang sarap-sarap. Ang bango pa. Gusto ko na siyang kainin, kaya lang si Donnie Boy wala pa. Excited na din ako para bukas. Ito, oh. Dito na si Dan, guys. Hello, babe! Take a shower quick! Take a shower. Quickly. Looks good. Yeah? Taste it. I'll get you a spoon. Yeah, thank you. Looks really good. Yeah? That's for my lunch. Well, this is pretty a lot, isn't it? Yeah. Oh, careful. There's ginger there. It's big, so you will see it. Looks good. You like it? Yeah, tastes like Japanese. Japanese ramen? Yeah, it does like ramen. That's... No, it doesn't taste like ramen at all. Yum. Super. Yeah. Guys, nagustuhan ni Dan. So, magbabaon din siya ng lunch bukas. So, ubos na. Sobrang minsan lang yan magbaon ng leftover kasi ayaw niya ng leftover. Nagbo-boil kami ng egg para sa kanyang baon bukas. So, yan na lang. Yan na lang yung hihintayin namin. And then, punta na kami sa bed. Matutulog na kami. No, hindi matutulog. Mag-i-edit ako ng video. Pero yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Good night, my love. Good night. Naglilinis siya, guys. Mwah.